Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila This Broadcasting time Company. check is brought to you. Sa balita, komentaryo, Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes pitsa 22 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyu? Natural ang sentro ang bagyong si Auring. Ginabantayan bangod posibilidad base kon maglabay siya dire sa probinsya sang Negros Occidental karon nga adlaw. Porte mano ang katugnawon first time ini suno sa pag-asa kahapon bangod ang yelo dito sa China baw ang direksyon sang hano sang hangin dirigit sa aton amo ina nga porte sa pagkatugnaw na record sa Metro Manila pinakatugnaw ang tugnaw nga panahon amo na ni ang ginahulat ni ugaling ekstra nga paghalong kay nagadala man ini sang pamalakian. Ang signal numero 1, ang pag-asa nagpalayag nga inisya mag-igo sa naaminhan kag sentro sang probinsya sang Negros Occidental. So mabatyagan ta dire ang kasarangan nga pag-ulan sa mga lugar sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Of course, dala sa ang siyudad sang Bacolod. Halos bilog nimo sa Don Salvador Benedicto, San Carlos, Calatrava, Tobuso, Escalante, Sagay, Cadiz, Manapla, Victorias, Ibimagaluna, Silay, Talisay, Murcia, Bago City, Valladolid, Pulo Pandan, La Castillana, Pontevedra, San Enrique, La Carlota, Isabela, Moises Padilla, Hinigaran, Kabangkalan, Himamaylan, Binalba, Gansos, linibot sigid ang bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So ginapanilaga naton kabay pa nga hindi lang ini siya makadulot sang kahalitan naman. Labi na gid ang sa norte nga bahin sang probinsyang Talisay, Silay, Victorias, Ibimagaluna nga kon bumubo ang ulauntat nga ulan gabulhog ang tubig halin sa bukid. Kag kon bumulhog siya baha ang pila ka mga kasyudaran, kabanwahanan dito sa norte nga bahin sang probinsya. Diri sa Bacolod panilagan ta makaron. Kung matawgan ta karon si Jomari Vargas, makapamangkot kita sa pila ka mga bagay nga preparasyon dire sa siyudad sa Bacolod. Sa sur nga bahin, Central Negros, posibilidad halong lang, no? Base bala nga kon ang ulan mag-amo-amo ning ulan, pero kon wala untat gahumok ang duta. Amo na kung nga may mga landslide nga nagakatabo, may baha nga nagakatabo. Inasigahom na ito na. Preparado ang siyudad sa Bacolod, preparado ang bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kag hindi kita magsalig sa aton mga pumuluyo, magluwas nga nagapreparar ang mga local government unit, kinanglan may preparasyon man kamo sa tagsa ninyo ka mga panimalay. Hindi kamo maguntat pamati sa radyo, kay kadabis ginapalayag naton ang tikang sang panahon, kag makahatag ini sang impormasyon kag preparasyon para sa pumuluyo sang Negros Occidental. So, pamati lang kay tutukan sang Aksyon Radio ang tikang sang panahon. Sa bilog nga probinsya, ha? Sa akong pagbalik ba siya balambota, si Jomari Vargas sa pilaman ka preparasyon dire sa siyudad sang
Bacolod. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin? Action Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Abi dire kita. Tawgan tabi si Sir Jom kung kamusta. Ako halin sa una, kilala ko ini siya mo. Halin sa probinsya, pakadto sa Bacolod. Veterano pa, kung tawgon. Kung sa Chimbogira pa, may medalya na ni. Si Sir Jom Vargas. Sir, good morning. Hello, Fred, may aga. Nagatawag lang ako, bisan paano nakadisturbo ako, basta kapahuay ka pa. Due time lang nga bagay, Sir Jom, pamangkot lang ko sa preparasyon sa syudad sa Bacolod. Lakto na aton preparasyon sa dalos konflikto rin man niya. Wala na din nga ang iban nga sang una sa to, ang evacuation centers ta complete mong hindi na kahit tungod nga iban may COVID eh. So, isolation facilities sabi. So far lang aton Fred, wala pa. Everything is ready. Kaya lang ginapaliparahan si Auring daw nagsaka ni Sir Fred pa Romblon, no? So, so batyagan ko rin daw mo lagi niya sa Bilugadlaw. So wala kita gapaabot nga mas mabaskog pa? Ang tawag namon 5 nga report din siya masaka ni sa Musa Romblon. Then bakadto sa Metro Manila, no? So hindi siya mag-agi gidyan sa aton sa siyudad sa Bacolod. Mao ka dibuy na sa Bacolod, no? Hindi mahaplitan ni Auring. Pananglitan nga magsigi buang ulan. Kaya manti kung bisan gamay lang nga ulan, supot ni siya kung nula untat. Kamusta din nga mga lugar, Sir Jom, ang ginabantayan tigi diri sa Bacolod? Actually, wala tayong problema kaya alin paggabi na papatrol kita amon team. Kaya mo na silang team nga yung task na naton. Kaya abilang mo na silang team prepare para sa bagyo. Wala kita sinang problema kay hapon kasi tao naghinay ang lakatin tubig pero tiway nag-awas sa atong talanon sa atong mga sapak at suba. So far daw ulan din lang abi ang istorbo sa aton subong. Wala man ta delikado sa mga landslide, wala man ta di mga kahoy. Wala. So kung ang imo pananaw, do medyo sumaka siya, nga daw isa magkapit sa Bacolod, ambot silingon daw makasiling kita safe kayong Bacolod. Wala lang kita na aton. Siguro nga paabot siya ng Auring gidya nga mabagyon pagkaton. Tungkol yati una naghinay nagitsa kayo. Subang iyang hangin marapit sa sentro, 45 na lang. Din sa ito nagbigat niya daw, pilato daw, 90 to. Ang iyang punggada, 55 na lang. So naghina, ligit siya kayo. Saka sa baw. Sir Jom, saan mo ma-iskirda ini si Auring? Siguro, malaga na mga Martes, Merkules, siguro. Wala gini sa para. Martes, Merkules, guwa na siya. Alam mo ni French Auring sa dunay kabisiwan kasi bagyo mo. Babae mo? Gatchat siya ni saya. Magnaog siya, saka matiyog siya, saka naman. Amo ito nga nagdugay sa Sementanaw, Pilakadlaw ya. Kaya mo ni Blang Fisher, kalibot-libot, may manaog mong saka. So, amo nang yang masakit kasi bati gani magwa ni siya sa pad siguro kasi low pressure. No? Siya madulan, hindi siya completely magkapaluson siya. Pertik bisyuhan na. Wala tsansa nga magbalik siya? Kamay pa hindi na lang kay daway na magbalik siguro. Hindi na sa pagkabalik kasi magkuhan matunaw ka na lang hindi ka magkabalik mo. Last na lang nga. Pagwa ni Auring pananglitan ma-iskirda na siya, wala kita sang ginapaabot masunod bagid. Sini nga bulan? Wala pa so far. No? Kaya hindi makita sa mga itong nagasunod. So far wala pa siyang nakita nga yung panahon nga posible patugan naman yung mabagyon nga sitwasyon sa aton. Ay, salamat. Sir Jom, salamat, Gid. Thank you, Gid, sa oras. Sige, Fred. Okay. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Itawgan ta ni si Sir Jom kay halin sa una, kilala ko gini siya mo. Maayo ni siya, matanda ni siya sa tikang sa panahon. Kag ang pinaka-importante, Sir Jom, pisan no? Nablang ikaw gidyaga panguna, galumpat ka kundiin tong baha. Ambot silingon sa timpos ang pitipit kag kalamidad si Sir Jom masaligan gid no. Hindi naton ma-diskwento di. Veterano mo.
nanigulang sa serbisyo. Ang iban nga tigulang nga pahuway na, siya ya gaarangkada pa. Sige Good luck kay Sir Jom, kag salamat gid. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay, 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider
kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng Radio Philippine Standard Time, lasay 56, ang kapalaran sang bilog nga pungsod Pilipinas kung bala ipaidalom sa Modified General Community Quarantine mahibalan karon nga adlaw. Sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte, upod ang kabinete, upod ang National IATF, upod ang pila ka mga sektor, talakayon karon ang ginaayo sang aton sini mga kauturan negosyante kag iban pa nga kung mahimo ang bilog nga pungsod Pilipinas ipaidalom na sa Modified General Community Quarantine. Kag talakayon man kung bala tugta na ikasa nila ang ginaayo sang aton mga negosyante DTI NIDA nga kung mahimo panubuan ang pwede makagwa 5 anyos hasta 70 anyos. Ina nga mga pila katalakayon karon sa Malacañang, may balanta kung ano ang mangin resulta sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya ang desisyon niya, maghalin man ini sa National IATF kag iban pa nga mga membro sang kabinete nga maga-submit sang ila report kon bala pahanugutan nga ipadalom kaya muning pangabay sa halos tanan nga mga alkalde kag mga opisyal sa bilog nga pungsod Pilipinas kag ginupdan man sang pila ka mga ahinsya sang gobyerno katulad sang DTI NIDA kag iban pa nga panahon na nga makabatak ang ekonomiya paagi sa pagpaidalom sa bilog nga pungsod sang Modified General Community Quarantine. So kung ano ang mga desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte, bantayan tayo na karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita. Mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,